Stroke siya. Hi guys! Hi guys! Yan! Hi! Hello guys! Welcome back to my channel. I'm Genevieve and welcome back! Woo! Uban to sa Robinson. Kaya uban to sa kung ating gwapa. Oo. High blood na ba siya? Hindi mo pa high blood no? Oh, grabe ang box ito. Gwapa po. Kaya po na siya. Ay, si Sian, gwapo. Oy. Hindi, gwapa. Uban na sa Robinson ha? Guys, nata sa Robinson Butuan. Ayan guys, oh. Sulod ta dira ron. Musulod ta diri, oh. Kana. Sulod ta na. Sulod ta diri. Ra. Sulod ta dira. Sinsya na sa kukuha ka, wako nagkuhan. Kaya di ka po yung migluto, eh. Sulod ta guys, bani ko sa sulod. Sean. Hi! Si Sean! Sa Ati Marlou, sa Ati Gisa. Kaway. Bisayan lang yapon sa Iligan ni Robinson. Third floor. Yan. May program sila mamaya. May Christmas tree. Yan. May Christmas tree. Meron sila dito. Ito is for gallery. And ito. Yan. Parang may wings here, guys. Daming tao, guys. Yan. Hindi ko pa alam kung saan si ate. Wala ko kabaluas sa kanilong. Kaya kami palit mix snack. Kaya madumi sa balay sa uncle. Dayon, palit mix snack. Yan. Sorry for being in no. Wala ate. Ate ko na ako na. Pag-umang ko ng isa. Isang sa ating Marlou. Okay lang, food court kami guys, no? Okay. Proud sa department store. Nasa 50%. May 50% off dito guys. Ayan, no? Sabihin why. Ayan. Maganda ka magbili pag nasa mga 50% off. Yan. Sabihin why to guys. Branded din siya, diba? Yan yung mga percent off. Namin sa department store sa Robinson Butuan. Kaya 50% ilahang mga jeans. Yan, no? Muna yung gasto na ako. Yan. Kaya lang 650. Yan yung gusto nga design ko. Midways. Meron ako eh. Ito oh. Ganda oh. 50% off. May ibang price. May ibang design. Yan. Iba din dito guys. Ang babae. Ito din. Shorts. Short pants. Meron din 50% sa Fubu. Yan guys. 50% dito. Iba din design nila guys. Ang ganda din. Kaya lang parang pang small size lang siya. Yan yung mga gusto ko. Yan. Nice yan din. Nice. Nakasave. Oh, yan o. Yan yung mga gusto ko ng design. Stretch yun. Okay, yung mga design. Plain. Ito, maganda siya. Maganda. I like it. Opo ha? Opo. 25 lang mga isang size. Ito din mga white na t-shirt.
Oh, nice. T-shirt siya, guys. 375. Yan, no? May ibang design. Kaya kaso white. Ayoko ng white. Guys, hello guys. Ito na. Hinakot na. Yan. Yun, dala ni ate. Hinakot na ni ate ang Robinson. Yan, excess baggage na siya sa plane. Yan guys. Tapos, i-hold natin mamaya ha. Samahan niyo ako guys. Pauwi na kami and punta na kami sa bahay ni Uncle. Ayan guys. Bibili pa kami ng pagkain para dali namin doon. Ito yung third floor nila oh. Ay. Second floor lang pala. Second floor lang pala dito. Pupunta ka pa ng third floor. Yan. Balik na tayo ulit sa food court. Yan guys. Tapos, ang gagawin natin ngayon, dito doon kami sa kabila ng exit. Ayan, dyan kami nag-entrance. Asan sila eh? Muntik na mawala. Tulad kagabi na wala kami kagabi. Iwan. Bakit? Ano nangyari doon? Biglang ko yung nangyari sa amin kagabi. Pero in fairness, maganda yung pag-visita namin dito kasi hindi kami kumpleto. May isang kapatid akong hindi wala. Sa 8 namin, 7 na kami ang so, yun. Yung isang kong kuya wala. Wala siya nito nga. Ay, tapi kabalo kung ano. Nananawagan kami ng Kuya Junjun next Christmas. Mutungan na kwa, mutungan na juga. Kay, dili mayo, masigi kag absent sa Christmas. Dili na pwede na. Kulang na kaayo na. Sige na lang nag-absent. Nananawagan ni kang Junjun na napuyo sa Lanao. Kaya, ikatawag sa akin. Joke na to ha. Kasi seryosohan ninyo ba? Problema niya mo. Nasa na guards na rin. Parang fashion lang na butik. Ayan. So, kita-kits tayo guys doon sa bahay ni Uncle. Babalik tayo sa magandang mansion ni Uncle Rodolfo de Gomez. Yung pinaka-eldest nila ni Mama. Yun. Doon din ako lumaki nung time na depressed ko guys. Nung time na may pinagdaanan ako. Ano ba to? Ano nangyari dito? Yun. Naglalakad lang kami. Manual pa. para bawas yung bilbil. Ayan. Naglalakad na sa escalator. Ayan. Hindi na under. Yan yung supermarket ng Robinson sa Butuan City. Ang theme ng Christmas tree nila dito is white Christmas na may pink na ewan ko. Pero, yan. Yan siya guys. Kabalen na. Kabalen. Ayan. So, labas na kami guys. As usual yan. Labas na kami. Exit. Okay nami kay kapoy nami okay. Oh. Naglibog may asa mi nag-drop kanina. Habit na may mawala. Parking lot na ganit. Nawala pa yun. Parking lot. Nawala pa yun. Bunga daw sa kagutom. Bunga sa kuwan. Yeah, kagutom lagi ni Ron. Gutom pasabot guys is ginugutom. Sakit ng tiyan. Dinipod. Wala na nga talaga. Nasaan na yun?
Bakit nawala yung limousine namin dito? Nasaan na yung limousine? Ang title ay magandang title nito. Parking lot na wala pa. Ayan guys, ulit namin guys. Ay. Maning kotse sa kumati. Cute. Yes. Ayan. Yes, big car. Yes. Hello guys, hello. Nanata sa balay ni Uncle. O, gano'n kami nakabot. Na yun, musulod dapat ako'y tuyo. Sulod sa kuya. Sulod sa kuya. Karoon po ka? Nadugoy mi ko. Nadugoy to me promise. Si Daryl. Nanabi guys. Maglo kung saan niyo yun. Pinodit eh. Ay, abi na ako. Maglo kung tagawid ani eh. One set ni no. Grabe eh. Mangurog sa tagawid ani eh.